Ayan lang basta. Pwede naman ako. Pwede naman. Off lang. Tapping na niyo dito? Kuha na lang mo ito. Pwede naman ako, naka-off man ako. Naka-off, pinukuhan niya? Naka-off man. Yan, libre mga mo diya. Tap ng tutog ka. Sige, Pwede. Tapping lang. Copy daw. At least sa kablo may. Wala na mag-i-splice, okay. Itap lang ako ni boss. Tap na ka. Oh. Deliver. Nagulog, tig-kulinti na. Ikaw ka niya, naka-off man ako. Sayang kritis siya na eh. Noy! Sayang kritis siya na eh. Okay na. Check meter, number 12. Di ka mo tap. Gago. Okay na, kadlok na. So, ako na ni anak ni. Dinaniudulo. Dinudul pasti. Asawa na katong na ko part. Na kumugulit yung kurinti part. Oy.
Kaya medyo galing. Hindi ako makatrabaho siyan. Matay pa na ko gapas mo ah. Ay ko dahil kay pagkani ko kuryente na yun, gawbag na ka. Pagkani ko kuryente na yun, nagpahubag na ka. Saka kang makuryente na ko dahil. Ano yung badlong ni mo? Gago. Ako part ba? Nakoy napansin part. Basta sa bali magtawag kong live to live, hadlo ko. Oras dito ba? Ha? Oras dito eh. Biro diri sa site. Ah, grabe yung gawa niya yun, oh. My goodness. Anak. Paano ko nabitin? Hindi naman yan eh. Mugi na siguro siya, Bart. Para sa pangawa, no? Ha? Mugi na siguro siya. Mas lubi sa to ah. Ha? Mas lubi sa to ah. Oo. Malugi ako ikaw, anong fix ng pakyaw. Ano yung fix ni part? Hindi na trabaho. Mas may pa maginandaw talaga. Lubi pa sila. Hindi Pantat. kulitapan lang niya ako. Kadra. Wait. Ah.